Mga karo, tayo magluluto ng beef caldereta. Ang ating mga ingredients ay beef chunk, tomato sauce, tomato paste, pork and beans, green peas, toyo, oyster sauce, liaporins, asukal, asin, paminta, bell pepper, potato, carrots, liver spread, bawang, sibuyas, mga karo, ibababad natin ang beef sa toyo, bawang, sibuyas, pineapple juice, at asin. Ang bawang sa sibuyas. Gigisa na rin natin ang tomato paste. Mga 2 kutsara lang. Sabayin na natin ang tomato sauce. Pagkaraan ng 10 minutong binabad natin ang beef, ilalagay na natin. Lalagay na tayo ng tubig. Hanggat lumambot ang ating karne. Mga karo, i-prepare na natin ang patatas sa carrots para hindi agad-agad mapanis yung ating ulam. Mga kaaro, pagkalipas ng 1 oras, medyo malambot na yung ating karne. Maglalagay na tayo ng ingredients, sabay-sabay na natin. Unahin natin ang liver spread, pork and beans, nor beef cubes, konting magic sarap, lalagay tayo ng 1 kutsarang asukal, paminta, oyster sauce,
Loyaparines. Lalagay din tayo ng egg and cheese. Sili. Kunting asin. Mga karo, ilagay na natin ng patatas, carrots at bell pepper. Luto na ang ating beef caldereta. Kain tayo mga karo.